Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, Pitsa 29 na bulan sang Mayo, tuig 2021. Ano ang mga balita ka mga isyu nga atong talakayon para karon nga aga? Ini nga mga balita idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39.
antes ang pila ka mga isyu lokal nasyonal diri kita nay paandam sa aton mga kauturan. Sining karon pila ka reklamo nga ginpadangat diri sa Aksyon Radio sa Prime Water kag Basiwa. Ano ini nga reklamo? Basi isa kamo sang biktima sini. Ang reklamo amo ni, wala siya makabaton sang bill niya sa nagligad nga bulan. Karon na bulan, doble ang ginhatag nga bill sa iya. Ang malain, kay may patong nga penalidad. Kay kuno, wala siya nagbayad sa nagligad nga billing. Ang gina-question niya mo ni, paano siya kabayad kay wala naghatag billing? Ang malain pagid, kay wala makahatag billing, gindoble dason, may penalidad, nya hindi akon sala, ila sala nga wala maghatag billing, pagkatapos nagpatong sila penalidad. So ang mga billing ninyo, lagtawon nyo. Kung magdoble gani, kag wala maghatag nagligad nga bulan, o sisaon ninyo, kay tingbon ta ini nga mga reklamo sa Prime Water kag Basiwa. Tuod man, wala ka maghatag bill. Dasong dublihon mo. Pagkatapos, papanaugan mo penalidad na kamo ang may sala. Wala ka mo magtulong sa billing ninyo. Pagkatapos, ya mapatong kamo penalidad sa mga konsumidor. Daw hindi amo, no? So, ang silingon, base isa kamo sa mga biktima, palihog lang, no? Ipadangat na dayon ini sa ahensya sang Prime Water kag Basiwa. May problema ng serbisyo nila, may mga kalamalamahan pa suno sa aligasyon nga nagtuluhaw. Iniya reklamo mismo sang konsumidor. Nya ila sala, wala magatag sang billing nila, dublyo nila, dason nga bulan, lantawon mo, may penalidad ka na. Do konsumidor ba may sala, nga wala sa magdulong billing, pagkatapos siya, dublihon dason bulan, kagbutangan penalidad kaya wala kuno kabayad. Paano ka kabayad kaya wala maghatag billing? So ang silingon, ang sala nila daw ipatong pa sa konsumidor kag tagaan pa penalidad nga sila iya ang dapat masulon kay wala sila maghatag billing. So, o sisaan na ang inyo resibo base isaman kamo sa mga biktima dire sa siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna
sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Ang masunod nga isyo idulong sa aton sang Santon Plus Herba nga habon. Ipagamit ini sa bugos nga pamilya. Gusto nyo magpino ang kotes, halin sa kabataan pakadto sa tigulang, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 ba sa Hunyo kuno ang One Sambayan magalunsar sang online voting. Mayo man niya. Isa ni ka political coalition ang One Sambayan sa June 12 gid baw Independence Day gid. Suno sa report i-release nila ang mga ngalan sang mga nominee nga ginakonsiderar nila unified opposition slate kag pabutuhan kung sino ang pilion. Kinanglan ang mag-aintadi kuno magasugot sa ginatawag selection process kag kung ano ang mapilian sang koalisyon. Ang pila ka mga ngalan nga ilan na hinabitan pero open pa kuno sa tanan pero kung pamatian ko, ini si Howard Calleja, siling niya, spokesperson ini siya, sang One Sambayan, ang pila ka mga ngalan nga ara na sa ilalistahan, amo kanay Vice Presidente Leni Robredo, anay Senador Antonio Trillanes IV, Senador Grace Poe, kag Manila Mayor Isko Moreno. Pero abierto pagid sila sa tanan-tanan. So, himoon, ibutang nila online. Ang pumuluyo, mabutar. Sinong gusto mo? Butangan sa mga ngalan nga magasugot sa ila proseso. Ibutang tatanang ngalan kung sino ngalan nga luyag magpapili presidente sa idalom ya sang political coalition nga One Sambayan. Pili ka mo da, online. Kadira kuwaon kung sino ang may pinakadamo naluyagan nga mga personalidad nga politiko nga ilamangin kandidato sa tuig 2022. Nami man niya, bantayan ta sa Hunyo 12. Pagwaon ang mga ngalan, kag kamo, kita tanan kuno, amo ang mapili kung sino-sini sa mga ngalan ang luyag naton nga mangin kandidato sa pagka-presidente kontra sa administrasyon Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamat. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Ay 52 ang masunod nga isyu idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Daw maayo man ang ginahimo nila. Oh.
may rapol. Sinong gusto magdaog sa rapol, basta nga magpabakuna lang sa COVID-19. Mayo, no? Mayo ini. Si Las Piñas, nga kongresista, si Camille Villar, sila niya may incentive program. Sa iya siniya, nga mga sinakpan lang dito sa Las Piñas. Kung nakapabakuna, kabisan isa lang ka dos, daog ka, gusto ka? House and lot, pabakuna ka. Si Pariboy nakapabakuna na niyo. Si Action Boy Dura ba? Galing kay dito lang niyo sa Las Piñas. No? May araya rapol, hamak mo, dagon mo, house and lot, grocery, motorcycle, galing kay Mati. Bilyar niya mo. May kwarta iniya. Makasarang manghatag puluyan kagluti. Ti galing ang iban, pwede maghatag incentive. Galing ti hindi guro makasarang personal ka maghatag sa house and lot, daw sakit man, no? Siling ni Senador Ping Lacson kahapon, mayo man dapat nga i-encourage naton nga magpabakuna gid ang tanan. Ti kamo da, ano kamo may parapol man kamo para nga magpabakuna. Siling ni Senate President Vicente Soto III kahapon, ang gobyerno dapat magtugot sini nga activity, agad ma-encourage ang publiko nga mabakunahan. Diriguro sa aton, kung magpabakuna kabe, ka mag-intra ka sa rapol sang balay kaglute, kaplamunggo pabakuna, guro mo. Abi, tilawanta, sinodi ang manggaranon sa Bacolod kag probinsya, nga maghatag house and lot, kung magpabakuna. Hindi na kamo kinanglan pa manawagan. Amo lang ni, sinuluyag sang balay kaglute, pabakuna. Kakados mo ang tanang guro pabakuna. Basi ikaw madaog sa rapol, ano bla? May tambal ka na, may house and lot ka pa. Porte, no? Nami maning nga ideya, galing iniya, sa may mga kulukwarta lang. Damo di may manggad sa Negros, kag Bacolod. Oh, ano yung aton irapol? Rapol na to niya, gusto niyo Mercedes-Benz o ano nga auto. Sus, amo niyang gusto nga panawagan. Karkuloko, manawagan kita nga ang magpabakuna kag ang nagpabakuna na ara sa listahan madaog sa rapol. Asos, ano ayan? Amo niyang gusto nga panawagan. Ano-ano malaya panawagan sang pabakuna kag iban pa. Pero kung may mga auto kag iban pagid nga mga premyo, house ang lat guro ga kabunggo sang pabakuna. Na bakunahan na, pabakuna paliwat. Hasta 3 ka bisis, mababakuna. Porte, amo niyang gusto ng incentive sa pagpabakuna. Galing sa may mga lugar lang ang nagapungko ng mga opisyal, kag iban pa makasarang. Pwede man individual, pwede man private, kung gusto nyo. Kung gusto nyo gid nga malayo kita tanan sa masakit, nga mapunggan ang COVID, nga ang tanan magpabakuna, parapol kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%.
Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga... Standard Time, Las 7:01, condolences lang sa pamilya ni Frances Abada Torres nga nagtaliwan sa nagligad nga Miyerkules. Ang iyabangkay aranahaya sa Rolling Hills, Bacolod City. May misarikim nga hiwaton, alas 9 ang aga karon nga adlaw, dira sa Rolling Hills. Ang nagapahibalo sini, si Jumay Paruco. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition o pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,